I am home na, guys. Nakalimutan ko yung yung vlogging cam ko sa store. Kaya, cellphone na muna. Anyway, ayun, galing nga akong MOA. Nagbayad ako ng bills, tapos nagpakalkal ako ng kuko, pati sa paa, and then, take out ako na itong Zubuchon. Lechon. Ayan, yung na to, frozen. Iiniting mo na lang, kasi tagal ko mag-aantay kapag yung hindi luto. Ay, yung nandun sa restaurant. Tagal. Oo, 20 to 30 minutes waiting time. So, sabi ko ito na lang. Ano lang naman to, oven. Lagay mo na yung tingnan nga natin. Wow! Tigas na tigas. Hindi. Siyempre, tatanggalin mo sa Ayun yung niya, plastic. Ayan. Tapos, sanay mo na. Totoo pa ba? Saan yung niya? Hindi, mo na siya. Ito, cooking direction. Paano makukupar? To defrost, place for selection the refrigerator overnight and... Nye! Ha? Totoo pa? Totoo pa pala. Bukas mo pa makain yan. Hindi, sige. Ito na lang. Lagyan mo na lang sa ref. Wag sa freezer, ibaba mo. Kasi kailangan mato niya nga eh. Ayan. Ito na lang muna kainin namin. Yan. Sinigang. Tapos ito na yung kinendi ni auntie na kondol. Ang sarap. Tinikman ko. Yummers. Bumili din pala ako nito, guys. Yung diffuser. Kasi gustong gusto ko yung amoy ng sinaba yung oil ko. Lemongrass. Ay, daddy, ito pala yung pinapabili mo sa akin. Galing sa soy. Yung mani. Na pinulot sa mga Oo. Pinulot sa mga sinihan. Winalis daw sa mga sinihan. Ayan, pero masarap to. Ayan, Thai spicy peanuts. Ay, di. Inom mo na. Numag ko dyan. Inom mo na. Ayan, ito yung gustong-gusto kong ngayon, guys, amoy. Yung sa tawag doon? Lemongrass. Yan. Ang mahal 500, 450, ay kabayo, 459 ad. Pero, since gustong-gusto ko, bumili na ako. Tapos, itong isa is anti-smoke odor eater. Yun. Kasi si daddy minsan nag-iyosi pa. So, pang pa-spray sa kanya. Itong bango nito, may baby. Kaya magugustuhan niya to. Pang spray dito sa dito, sa labasan. Yan. And then, ito para sa para sa store. Fresh bamboo ata to. Ayan. Sa naman doon, humidifier. And, tama, humidifier ba? Ito humidifier, diba? So, anyway, yun. Yung water-based lang. So, yan. And, kagandahan nito, guys. Na siya, automatic. So, automatic siyang parang yung binili ko sa probinsya. Automatic na lang siyang mamamatay. Tapos, may timer siya and may remote. Asan na yun? Asan yung remote? Tawa ko pa lang kanina. Where's the remote? Hala ka, uy. Ayun. Yan. On and off, intermittent, continuous, timing, big, small, and yung sa light. Good morning! Naku, ginising ko na to kanina. Tulog pa rin sila. Nakadila pa yung na yan burger na yan. Siya talaga yung pinakabalaki sa magkakapatid eh. Nakas dumedi eh. Ang burger na yan. Ang laki-laki yan Ayan, si Kami chumachaw na. Ay, si Kali. Ayan, dito pinapakain niya kasi pag sa labas sinagawan ni Kali eh. Hello, good morning, baby. Hey, sis. Si si Ginger. Ayun, antukin yun si Inoki. Ayan, tumawag na sa akin kahapon yung isang guys, isang may gusto ko Inoki. Kasi sinabihan ko na siya na nag-back out yung isa eh. Yung tumawag na siya. Sure na sa kanya. Si Inoki. So, si Ginger na lang yung available natin. Ayan.
Give up ko sila lahat ngayon, guys. Ay, nako. Jesus! Ang burger talaga, oh. Ang burger na yan, oh. Nakataba-taba burger, oh. Swerte na ako ng burger. Hindi, lahat naman yan swerte. Mataba lang talaga si burger kasi matakaw. Ay, takaw-takaw yan, oh. Ching, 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 ching. Ching, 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 ching. Gumising ka dyan. Bisiting ka, ching, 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 ching. Ano, alam niyo ba, ano na yun, guys? Mga gano'n na yun. Tapos kumakahol na rin. Ano, ha? Bisiting kita. Papatihol yan. Dede na siya. Ayan, paano kaya yung ano, guys? Setting nito na maging, ano, hindi baliktad. Yung to sa front camera. Cellphone kasi gagamitin ko ngayon eh. Ay, nainis ako kasi baliktad. Kaya katulad yan. Ayan. Baliktad yung bababasa, diba? Ano kaya yan? Hello guys! Ayan, punta na tayong Makati. Dito lang sa Makati Avenue mismo. Ayan si Daddy Yo. Ayan. Tapos, pag maaga tayong natapos, punta tayo sa E. Rodriguez kasi doon yung main nitong Suzuki para mas mabilis daw yung pag-claim. Yan, and magpapasa tayo ng panibagong PDC para dito. Ayun, bayad-bayad, utang, walang katapusang utang, charot. Pero, ayun, nakaraos din naman tayo guys kahit paano. Basta, alam nyo kung paano mag-handle ng pera nyo, diba? So, yeah! Sino excited sa condo? Wala. Hindi ako excited, guys. Colors. Ayun, medyo, inan mo nga dali. Medyo nagdalawang isip nga ako dun sa ano eh, sa condo na yun. Sabi ko, tag dun ano ko na lang dapat. Ipapasalo. Kasi parang, hindi ko na siya bigla feel na gano'n. And, ewan ko, bigla akong nagdalawang isip talaga doon sa condo na yun. Kaso, ayun na, kawawa naman yung ano. Hindi, diretso lang. Kawawa naman yung agent ko kayo. Sige na nga. And then, na-approve na rin kasi, kaya ituloy na lang natin. So, ayun, kung ano yung plano, paupahan, yun pa rin, para mag-generate ng income. Let's go find your way. Mainit. Pinano sa aircon eh, no? So, ayun guys, tapos na kami sa ano, tagdan? Contract signing. Sa signing, Sa pero Viva. didiretso kami sa ano, ano ba yan? GFL, doon mismo sa BGC. May kailangan pa daw kaming i-sign doon. Yun, nagulat si daddy sa ano eh. Sa stamp pa lang magkano na? 33,000. Eh, dalawang stamp. Yung isa 17,000, yung isa 33,000. Sabi, anong klaseng stamp nyo ginto? Kalex, pero ganun talaga, ano, pag mga loan. Eh, wala naman tayong pang cash, kaya wala tayong magagawa. Wala may bigay na name para sa expenses din. Kaya stamp na lang. Stamp. Kahit napaka-ridiculous. Kalex. So yun, punta natin yung GFL na muna. Tapos bukas na kami pupunta ng E-Rod para sa Suzuki. Para i-claim yung insurance natin. Kasi hindi na kami aabot, alas 3 na eh. So mas malapit ang BGC dito sa Makati. Yun. And then, chachaw nga muna kami netong ano. Jolly Jeep. Jolly Jeep na Banana Q. Banana Q. Na napakamahal. 20 pesos isang stick. Sabi ko, ba't ang mahal? Ganun po talaga, ma'am. Yan. Kain tayo. Yummers. Kasi sugar pala to. Dati kalimutan ka. Okay yun. Init. Hello guys. Ayan. Pauwi na kami. Pero idadaan muna ako ni daddy sa ano, Baclaran Church. Pero antayin ko ba ako di? Hindi na. Wow! Kainin mo muna ako ng burger. Burger. Gutom na daw kasi siya. Di pa kami nagla-lunch. Ayun. Kasi may initin ako sa bahay na ano eh. Yung lechon na binili ko kagabi, di ba? Kaya hindi talaga kami kumain sa labas. We are home guys. Oh,
naglalaglaga ng mga bibis. Ayan. Gising na. Drobo. Si Drobo. Yung isang yan, oh. Oh. Yes! Yes, Kali, bebe. Ano, nangingi ka na naman kay ate ng ano, no? Ha? Mag-alcohol ka. Nawakan mo siya, eh. Chan mo, daddy. Chan da barurut. Hindi, busog kasi yan, guys. Okay. Hello! Anyway, pag nakaprogram na susundan niya yung subject. Magalaw. Okay. Ayan na naman po sila, mga kapatid. Oh, walang laman. Oops. Walang laman ang kahon. Kali, wag ka nang, ano. Kultot. Pampam din si Kali pag may camera, eh. Taka ko, sige, hila, sige. Ang dalawang yan, masisiba yan. Walang suso yan, ha? Hello guys, good afternoon. Ayun, galing na kami sa Suzuki. Nakaano na kami. Naipasa ko na yung mga requirements para sa claim. Tatawagan na lang daw kapag ka na-approve na. Pero yung ano sa kanya, yung paggawa sa kanya is baka January na. Ayun kasi punuan daw ngayon, eh. Baka wala kami magamit na sasakyan. Kaya mas maaga. Ay, hindi pala maaga. Hindi pala kami pwede maagang umuwi. Kasi ayun, sila Dayan yung pauwi ko ng maaga. Pero ayun, ganoon nga mangyayari. Baka next year ko na lang siya ipagawa. Then may iwan na lang si daddy sa probinsya para maghatid sundo sa mga pag-gets ko. Yun. And right now, we're here sa SM. Maganda lang kami. Kakain lang muna kami ni daddy. Lugang guys, or Lukang Cafe. Favorite namin kainan. Kaso, hindi mainit yung ano, eh. Yung soup. Hindi ako napapasok. Kaya hindi ako naisiyan. Xiaolongbao. Parang lumiit yung Xiaolongbao nila, no? Lumiit na. Tapos kangkong. Wala kaming rice, guys. Then order pa ako ng omelette na oyster. Oyster omelette. Tapos fried pork chop. Kain tayo. Kain, labo. Ayan, ito na yung ating pork. Taiwanese pork. Fried pork chop. And then yung oyster. Yummers. Favorite ko to, eh. Hoy, Maggie! Wala, nag-ingay na po sila, mga kaibigan. Nag-ingay na. Kopok na ta, nakikisabay ka na, ha? Ano? Ha? Kana? Agay-agay na naman ng mga bibis na yan. Tulog pa rin. Sige lang, palaki lang kayo mga bibis. Ayan, mamaya pero ko si Oreo, nangihingi ng picture yung may-ari sa kanya, eh. Yan, kasi madalas kong picturean si ano, si Burger, kasi siya yung ano, eh, siya yung pasiklab na rin ngayon. Kaya siya madalas ko napopost. Ayun, anyway, dito na kami guys sa bahay. Kinabahan ako kay Auntie, tsaka kay Emma, wala sila pareho. Tapos iniwan pa yung ano, naiwan pa ni Auntie yung, or iniwan ni Auntie yung cellphone niya. So sabi ko, baka may nangyari sa kanya. Ganun. So, di nagsabi, eh. So, ayun. Nasa Baklaran daw pala sila. Nagpasama lang si Auntie. Siguro namimili si Auntie ng mga pasalubong niya sa mga anak niya pag-uwi niya ng Bicol. Yun. And ano ba? Ang nangyari today, guys, wala. Nagpunta lang kami sa Suzuki. Well, at least na ano namin. Na-file na namin yung claim namin. Kaso, ayun nga. Magantay pa tayo ng 1 to 2 weeks. Para ma-approve yung ano, yung claim, and then yung paggawa niya is maybe next year na. So that's it lang, and hindi na kami tumuloy sa QC. Ayun. Papaano ko din sana si Taylor, palalagyan ko ng tawag doon dali? Spoiler. So bukas na siguro kasi may dadaanan din ako sa banda doon. So yeah. Ayun lang. Labas nga muna tayo.
May take out pala kami yung tira namin, guys. Ayan yung kilaring chicken, tapos yung oyster, tapos yung gulay. And then, din na rin ako nagpaluto. Yung tira yan kanina. Tapos yung rice. Ewan ko nagluto ata si auntie. Nagluto pa si auntie. Pero okay lang yan. Pag nagutom na lang kami mamaya. Ayan. Gising na naman po. Kakalapag ko lang kaya kay Oreo. Si Oreo kanina yung pam-pam na naman to. Ayoko sa'yo. Gusto ko mga bibi mo. Charot. Ayan naman si ano. Buhay na naman po siya. Mga kapatid, buhay na naman yan, Awagin mo, pati mo yung fans. Fans nagkakagulo. Hoy! Kumakahol na yan Ano ko? Kamoy ka na naman ng meme. Kamoy na naman ng meme. Sila magkano Pareho sila ng ng mama niya. Toink. Ayan na. Wala na. May meme na naman talaga yung kumag na yan. Yun na nga po. Siya na naman muna. Papaligtad yan. Dito ka, Kali. Wink! Loko ka talaga, Kali. Kali, cute. Hello guys. Ayun, nag-ano na pala ako. Nag-skincare na. Oy, daddy, ano na? Ano na? Ano tawag dito? Ano na? Hindi, paano kita magaganto? Yung ganito. Before we sleep. Anong oras ka naman kasi natutulog mo? Paloka ka. So, ayan guys, yung dati pa rin ang skincare ko, ha? Ayan. Sobrang sarap lang kasi panlamig sa face. Alam ko, nagsasawa na kayo. Malamig. Pero, totoo kasi sinasabi ko guys, malamig talaga siya. Gusto ko siya. Ayun. Tapos, pag dito sa, kung mapapansin nyo sa probinsya, pero tinatamad ako mag-skincare kasi ang lamig-lamig doon. Pero dito, hindi ko nakakalimutan talaga. Or dahil pagod lang ako, or kaya ganun. Kaya, pag sa probinsya, hindi ako madalas makapag-skincare. Anyway, ayun lang ang ganap today guys. So, tomorrow hopefully, bago mag-lunch, makaalis na kami para mas maaga namin ma-accomplish mga dapat namin gawin. So, since it's 12:01 na, or 12:05 na ata, so, technically, today is December 30 na. So, happy birthday, my friend, Joy Buenafe. Ayan. Kumusta na, girl? Kailan naman tayo magkikita? Ayun, iniyaya kami ni Ann. Si Ann nagtanong na sa amin, uy, girls, kailan tayo magkikita? Baka abutan na naman tayo ng New Year niya na. So, kasi kami tatlo, sunod-sunod yung birthday namin. Si Ann, November, si Joy, December, and ako, January. So, kaya kailangan namin magkita ngayong month na to. Pero ayun nga, hindi ano yung schedule namin gawa ng si Ann. May bazaar siya. Tapos si Joy, ayun, nakaschedule siya as operahan ata and busy sa mga kids. Then ako, busy din guys. So, yeah, pero gagawa natin ang paraan niya para magkita-kita ang Power Pa with Paul Maynard. So, yun lang. Good night. See you.